Marami nagtatanong kung bakit hindi pa ako pumasok sa eskwela. Ito ang dahilan. Nandito po ako sa Tagum City, dito sa hospital na ito. So, dahil sa kapatid ko na may sakit na breast cancer, stage 4. Cancer po ito sa didi. Alam niyo yung didi. Yan po yung nasasakit. Tapos sa may dibdib niya na may butas na po dahil sa nilagyan ng hose para makalabas lang yung tubig sa dibdib niya dahil mahirapan po siya huminga. So nandito naghahanap po kami ng financial or dahil sa parang panggamot lang po. Sa gustong magbigay ng tulong, i-PM lang po ako. So nandito lang po ako sa Tagum Regional na hospital na ito. Kahit kunting tulong lang sana. Panggamot lang.